Sabi nila, ang pag-ibig daw ay parang tula. Malalim, mahiwaga. At kung minsan hindi mo maintindihan kung bakit kailangan pang mag-rhyme ng mga salita kung pwede namang sabihin ng dulaan. Sabi naman ng mga siyentipiko, chemical lang daw yun sa utak. Dopamine, serotonin, oxytocin. Mga nakakalitong salita ng ibig sabihin lang naman talagang sira na ang ulo mo. Congrats. Pero para sa akin, ang tunay na pag-ibig ay parang pagpapatuli. Oo, tama ang basa mo. Tama yung pagkakarinig mo. Pagpapatuli. Una, hindi mo alam kung anong papasukin mo. Pero dahil uso at sabi nila dito ka magiging tunay na lalaki. So masama ka sa agos. Pangalawa, kailangan mo ng matinding lakas ng loob para harapin ang kutsilyo ng tadhana. At pangatlo, ang pinakamatindi sa lahat. Pagkatapos ng mismong engkwentro, dadaan ka sa yugtong pagka-pururot. Yung tipong kahit kaunting daptis lang ng hangin o tela ng palda o ng brief na may cartoon character, may iyak ka sa hapdi. Ang pag-ibig ay isang mahabang proseso ng paggaling mula sa isang matamis ngunit nakakamatay na sugat. At sa kwentong ito, ang sugat ko ay may pangalan, Kaloy. Ang San Isidro ay ang uri ng bayan na hindi mo makikita sa Waze, maliban na lang kung magkakamali ng pindot ang driver. Malayo sa syudad, napapaligiran ng mga bukid, at ang pinakapundasyon ng chismis ay ang poso sa tapat ng tindahan ni Aling Nena. Dito kami lumaki ni Kaloy. Si Kaloy ang talata sa bawat pahina ng kabataan ko. Sabay kaming nagnakaw ng mangga kay Kapitan. Sabay kaming nahulog sa kanal habang naghahabol ng gagamba. At ang pinaka-historical sa lahat, sabay kaming nagpalda ng telang pinagtagpi-tagpi pagkatapos ng pambansang operasyon sa ilalim ng puno ng akasya ni Tatang Jose noong kami ay 10 taong gulang pa lang. Dre, masakit pa ba sa'yo? Tanong ni Kaloy noon habang nakaupo kami sa kawayang bangko. Parehong nakapalda at hindi makalakad ng tuwid. Oo, parang ayaw ko na maglakad habang buhay. Sagot ko habang naiiyak-iyak. Huwag kang maglala, Andrew. Paggaling nito, sabay nating aharapin ang mundo bilang mga tunay na lalaki. Deklara niya sabay taas ng kamao na naging sanhi ng pagbuka ng palda niya at muntik ko nang makita ang bunga ng operasyon. Pero hindi natupad ang pangakong yan. Noong 12 taong gulang kami, biglang lumuwas ang pamilya niya sa Maynila. Dahil doon, nakahanap ng trabaho yung tatay niya. Ang huling alaala ko kay Kaloy, isang payat na bata, sunog ang balat sa araw, may kulang ng ngipin sa harap, at umiiyak habang kumakaway sa likod ng lumang Isuzu jeepney. Lumipas ang 7 taon, 19 na ako ngayon. Incoming Cebuano, ascended college student at sa malapit na universidad sa Kabayanan. Kahit Tagalog naman talaga kami rito, naging tahimik yung buhay ko. Puro aral, tulong sa talyer ni Papa at paminsan-minsang Mobile Legends. Hanggang sa isang hapon ng Martes, mainit ang sikat ng araw. Nakatambay ako sa tapat ng talyer.
May hawak ako na baso ng palamig na buko at nakasuot ng pambahay na short at sando na may buta sa kilikili. Biglang may humintong tricycle sa tapat namin. Bumaba ang isang lalaki. Unang bumaba, ang puting sapatos na pampasada. Sumunod ang mahabang binti na balot ng maong na pantalon. At pagtayo niya, halos mabitawan ko ang hawak kong palamig. Matangkad, ang balat na dati ay sunog sa araw ay naging kulay morenang makinis, parang artista sa telebisyon. Ang buhok niya ay maayos ang gupit. Medyo may pagka-Messi style na parang kakagising lang pero ang gwapo pa rin. May suot siyang simpleng puting t-shirt na bumabakat sa medyo may kalakihan dibdib at balikat. Lumingon siya sa paligid. Nasingkit yung mga mata dahil sa silaw ng araw. At nang magtagpo ang paningin namin, bigla siyang ngumiti. Lumitaw ang dalawang malalim na dimple na pamilyar sa akin. Andrew! Sigaw niya. Ang boses niya ay malalim na. Baritono na nakakapangatog ng tuhod. Napatayo ko bigla. Nakaramdam ng matinding hiya sa butas kong sando. Kaloy? Ako nga. Halos patakbo siyang lumapit sa akin. At bago pa ako makailag, binuhat niya ako sa isang matinding yakap. Amoy benchman niya na. O kung anong mamahaling pabango siya. Amoy syudad. Amoy lalaking masarap maging unan. Grabe, namiss kita. Sabi niya pagkababa sa akin. Sabay tapik sa balikat ko. Binata ka na. Pero bakit parang hindi ka tumangkad nang dinalaw ka ng puberty? Biro niya sabay tawa. Yung tawang pamilyar pero may kasama ng kakaibang kislap sa mga mata. Doon mismo sa tapat ng talyer ni Papa. Habang may dumadaang kalabaw sa background at sumisigaw si Aling Nena ng, "Hoy, utang mo!" Nakarinig ako ng tila slow motion na tugtog ng violin. Tumingin ako sa dibdib niya, tapos sa mukha niya, tapos sa labi niya na medyo mapula. Hala, iniisip-isip ko, bakit ang gwapo ng dugyot tong kababata? Bakit bumibilis yung tibok ng puso ko? At bakit parang bigla akong nakaramdam ng pagkapururot sa puso ko na mas matindi pa kaysa noong tinuli kami sa ilalim ng puno ng akasya. Binata na si Kaloy. Bulong ko sa sarili ko habang ang utak ko ay nagsisimulang magpanik dahil sa napagtanto kong gumuho ang mundo ko. Nahulog na ako sa pinakamatalik kong kaibigan. Kung may gintong medalya lang para sa karerang pagpapanggap na straight at walang mali siya, sigurado akong ako na yung may hawak ng tropeyo ngayon. Isang linggo na ang nakalipas mula nang bumalik si Kaloy dito sa San Isidro. Doon muna siya natutulog sa lumang bahay ng lola niya na ilang kanto lang ang layo sa amin. At dahil magkababata kami, literal na parang linta siyang nakadikit sa akin araw-araw. Ang problema, hindi na siya yung Kaloy na pwedeng dilaan ng natapong ice candy sa siko. Iba na siya ngayon. Dre,
patingin nga ng motor ng papa mo. Sira ba tong kambyo? Nakasandal si Kaloy sa lumang Kawasaki na kinukumpani ko sa talyer. Nakasuot lang siya ng sando na itim at basketball short. Dahil nakataas yung braso niya habang sinusuri yung manibela, kitang-kita ko yung perpekto niyang kilikili at ang biceps niyang parang hinubog ng anghel. Napalunok ako. Napahigpit ang hawak ko sa liyabe. Oo. Maluwag yung tornilyo niyan. Parang tornilyo sa utak mo. Biro ko kahit ang totoo eh. Ang tornilyo ng puso ko ang unti-unti nang natatanggal. Grabe ka naman sa akin. At eto tumawa siya nang biglang umakbay din sa akin. Eto na naman po tayo. Kapag umaakbay siya, pumapasok sa ilong ko yung amoy niya. Halo ng panlalaking sabon, bench cologne, at konting pawis na ewan ko ba kung bakit imbes na mabahuan ako, parang gusto ko pa siyang gawing air freshener sa kwarto ko. Traidor ang amoy niya. Pinupukaw ang natutulog kong hormones. Nga pala, Andrew, sabi ni Lola, mag-ulam daw tayo ng sinigang na baboy mamaya. Doon ka na maghapunan sa bahay. Yaya niya habang hinahawakan yung bato ko at marahang nilalamutak. Ha? Nakakahiya naman kay Lola Modesta. Pagtanggi ko. Kahit ang totoo natatakot akong baka habang kumakain kami, bigla akong maisigaw na, gusto kita, Kaloy. Pakasal na tayo sa West. Anong nakakahiya? Parang hindi ka naman iba kay Lola tsaka. At ito, biglang huminto si Kaloy. Tumingin siya ng diretso sa akin. Nawala yung mapaglarong ngiti sa labi niya. At ang sabi pa niya, miss na miss kaya kita. 7 taon na akong walang kausap sa Maynila na katulad mo. Iba pa rin kapag kababata. Boom. Sapak sa puso. Umalingaw ang salitang kababata. Isang malaking pader na may nakasulat na friend zone. Sige na nga, basta may saging pagkatapos, ha? Sagot ko na lang para mabasag yung seryosong atmosphere. Sa pagsapit ng gabi sa hapagkainan ni Kaloy, masaya yung kwentuhan kasama si Lola Modesta. Panay ang ungkat ng lola niya sa mga kalokohan namin nung mga bata pa kami. Nako, Andrew, tanda mo ba nung nagpatuli kayo rito kay Tatang Jose sa ilalim ng akasya? Tawa ni Lola habang naglulop ng kanin. Akala ko ba naman matapang kayo? Itong si Kaloy kulang na lang mag-collapse nung makita yung kutsilyo. Lola naman, may nakakarinig. Namumulang saway ni Kaloy habang pasimpleng tumitingin sa akin. Bakit? Totoo naman na. Pagkatapos yung magpatuli, 3 araw kayong hindi makasuot ng brief. Nakabestida kayong dalawa. Nagawa sa sako ng harina habang naglalaro ng text sa sahig. Dagdag pa ni Lola. Hagalpak ako ng tawa. Oo nga po, Lola. Tapos itong si Kaloy, iyak nang iyak kasi nadaplisan ng dulo ng palda niya yung sugat. Aba, sumasabat ka pa. Pananakot ni Kaloy pero nakita kong namumula rin ng tenga niya sa iya. Ikaw nga, Andrew. Ayaw mong umihi nun kasi natatakot ka na baka biglang matanggal yung, alam mo na.
Uy, chismis lang yun, fake news. Sagot ko naman. Kaya ito matapos ang hapunan at makatulog si Lola Modesta. Lumabas kami ni Kaloy sa beranda para magpahangin. Maliwanag ang buwan at maririnig ang huni ng mga kuliglig sa kalapit na bukid. Payapa ang San Isidro. Pero ang loob ko, parang may nagaganap na rock concert. Naupo si Kaloy sa sementadong harang na nakatitig sa kawalan. At ang tawag niya sa akin, Dre, salamat ah. At eto lumingon siya sa akin na may banayad ng ngiti at ang sabi pa niya, salamat kasi kahit 7 taon akong nawala, pagbalik ko, ikaw pa rin yung Andrew na kilala ko. Walang nagbago. Tumingin ako sa kanya. Gusto kong sabihin na may nagbago, Kaloy. Malaki na yung nagbago kasi dati gusto lang kitang kaagaw sa text at holin. Ngayon, gusto na kitang kayakap habang buhay. Pero imbes na yan yung lumabas sa bibig ko, ngumiti lang ako ng pilit. Sabi ko, syempre naman, magkababata tayo. 'Di ba? Walang iwanan. Oo, walang iwanan. Ulit niya. Sabay sandal ng ulo niya sa balikat ko. Nanigas yung buong katawan ko. Naramdaman ko yung bigat ng ulo niya. Ang bawat paghinga niya. Ang amoy ng shampoo niya na gumagapang sa sistema ko. Ang puso ko ay nagwawala na parang gustong lumabas sa ribs ko. Lord, dasal ko sa isip ko habang nakatitig sa buwan. Kung mamamatay man ako ngayon sa matinding tibok ng puso, pakidelete na lang po ng search history ko sa cellphone. Salamat po. Kung akala nyo madali ang buhay ng isang taong lihim na umiibig sa kanyang matalik na kaibigan, nagkakamali kayo. Para itong paglalakad sa tostadong bubong habang nakayapak. Masakit na, nakakatakot pang mahulog. Isang Sabado ng hapon, nagyaya si Kaloy. Dre, tara sa sapa ng bato. Mainit yung panahon, maligo tayo. Nung mga bata pa kami, ang sapa ng bato ang aming version ng 5 bituing resort. Doon kami nagtatampisaw ng walang saplot noong mga wala pa kaming pakialam sa mundo. Pero ngayong 19 na taon na kami, ang isiping makikita ko si Kaloy na basa at walang t-shirt, sapat na para magka-high blood ako sa murang edad. Marami akong ginagawa sa talyer, Dre. Pagsisinungaling ko habang nagpapanggap na abala sa pagpupunas ng lumang gulong. Sus, tapos na yan. Sige na, Andrew. Minsan lang to. Parang walang pinagsamahan. Pagmamakaawa niya. Sabay pakiyot at kurap ng mga mata. May kasampang kurot sa tagiliran ko. Siyempre dahil marupok ako at gawa sa tissue yung paninindigan ko. Kapag si Kaloy na yung nakiusap, nahanap ko na lang ang sarili kong naglalakad kasama niya patungo sa sapa. May dalang lumang tuwalya sa balikat. At pagdating namin doon, tahimik ang sapa. Ang tubig ay malinaw, malamig at sumasalamin sa mga dahon ng kawayan. Walang ibang tao. Perfect o mas tamang sabihing perfect disaster para sa puso ko. Walang pasubali. Nahinubad ni Kaloy ang kanyang t-shirt. Halos mapatalikod ako. Lord, patawad po sa aking mga makasanaan ng mata. Ang kanyang likod ay malapad. May perpektong hubog ng mga kalamnan na
Nakuha yata niya sa pagbubuhat ng mga kung ano-anong mabibigat sa Maynila. At nang humarap siya sa akin, boom, may abs. Hindi naman yung parang sa mga bodybuilder na nakakatakot, kundi yung sakto lang, yung parang pandesal na masarap isawsaw sa kape tuwing umaga. Six pack na purong tensyon. Uy, Andrew, dapat tinatayo-tayo mo dyan. Hubad na! Unahan tayo sa tubig. Sigaw niya sabay takbo at talon sa sapa. Naiwan ako nakatayo. Hawak yung laylayan ng sando ko. Paano ako maghuhubad? Kumpara sa kanya, ang katawan ko ay parang binalatan na kawayan. Payat, walang forma. Pero higit sa lahat, natatakot akong baka kapag tumingin ako sa kanya ng matagal habang nakalubog kami sa tubig, biglang magtraidor ang mga mata ko at makita niya yung pagnanasa sa kaibuturan ng aking kaluluwa. Sige, susunod na ako. Wika ko. Hinabad ko yung sando ko pero iniwan ko yung short ko. Siyempre naman ayoko nang maulit yung eksena nung 10 taong gulang kami. Lumubog ako sa malamig na tubig. Agad na gumaan yung pakiramdam ko dahil sa lamig. Pero panandalian lang yun. Biglang sumulpot si Kaloy sa tabi ko, basang-basa yung buhok na nakahawi pa itaas. At may tumutulong tubig mula sa kanyang matangos na ilong pababa sa labi niya. Ang sarap ng tubig, di ba? Sabi niya. Sabay wisik ng tubig sa mukha ko. Huy, ano ba? Nakakatuwa yun. Ganti ko. Sabay wisik din sa kanya. Doon nagsimula ang walang kwentang labanan ng wisik ng tubig. Nagtatawanan kami. Naghahabulan na parang mga bata. Sa ilang sandali, nakalimutan ko yung kaba ko. Bumalik kami sa dati, si Kaloy at Andrew na ang magkababatang walang iniisip kundi yung mag-enjoy. Pero ang tadhana, mahilig magbiro. Habang umaatras ako, habang tumatawa, hindi ko napansin ng madulas na bato sa ilalim. Nawalan ako ng balanse. Napasigaw ako habang natutumba pabalik. Pero bago pa ako tuluyang humampas sa tubig, may isang malakas at mainit na bisig ang pumulupot sa bewang ko. Hinila ako pa itaas ng mabilis. Dahil sa lakas ng hila, gumuho yung distansya sa pagitan namin. Napasandal ang dibdib ko sa dibdib niya. Ramdam ko yung tibok ng puso niya, mabilis at malakas. Ang mukha namin ay pulgada nga lang ang layo. Ang mga basang hibla ng buhok niya ay dumidikit sa noo ko. Ang hininga niya ay mainit sa mukha ko. Napatitig ako sa mga mata niya. Seryoso ang mga to. Walang halong biro. Hawak-hawak pa rin niya ang bewang ko na parang wala siyang balak pakawalan ako. Mag-iingat ka nga, bulong niya. Ang boses niya ay mas lumalim, may kakaibang gasgas na ewan ko ba kung bakit nagpatindig ng balahibo ko sa buong katawan. Baka mapadpad ka sa malalim, hindi kita makuha. Wika pa niya. Kaloy. Bulong ko rin, hindi ako makahinga. Ang lapit niya, ang sarap niyang halikan, literal na gumagalaw ang paningin ko sa pagitan ng mga mata niya at ang mapula niyang labi. Sasabihin ko na ba? Halikan ko ba siya? Ito na ba yung tamang oras para sa aking secret confession? Nang biglang may isang grupo ng mga bibe ng kapitbahay ang biglang pumasok sa sapa. Nang gulo sa eksena. Natauhan ako. Mabilis kong tinulak si Kaloy palayo. Muntik na naman ako matumba pero nakatayo ako ng maayos. Pulang-pula siguro yung mukha ko ngayon. Mas pula pa sa kamatis.
Salamat, Dre. Una na ako, may papatayin pa pala akong virus sa cellphone ko. Palusot ko. Sabay ahon sa sapa ng mabilis, bitbit ko yung tuwalya ko at tumakbo ako palayo na parang hinahabol ng multo. Naiwan si Kaloy sa sapa. Nakatayo at nakatitig sa akin habang papaalis ako. Hawak niya ang sarili niyang dibdib. Mukhang nalilito rin sa nangyari. Anak ng bibi naman, no? Isip-isip ko habang tumatakbo. Muntik na yun. Muntik ko nang masira yung 7 taong pagkakaibigan dahil sa nadulas ako sa bato. Kailangan ko nang lumayo kay Kaloy bago pa ako tuluyang mabaliw. Sabi nila, kapag umiwas ka sa isang bagay, lalo itong lumalapit sa'yo. Parang aso na kapag tinakbuhan mo, lalo kang hahabulin. Kaya naman pagkatapos ng insidente ng bibe sa sapa, nagdeklara ako ng batas sa sarili ko. Bawas-bawasan ng pakikipagkita kay Kaloy. Kung maaari, magpanggap akong tuod kapag lumalapit siya. Pero paano mo iwasan ng taong ang lola ay kapitbahay mo? At ang paboritong tambayan ay ang talyer ng tatay mo. Andrew, may dala akong turon. Kain tayo. Wika ni Kaloy mula sa labas ng talyer. Hindi ako lumingon. Nakasubsob ako sa ilalim ng isang tricycle. Kunwari, tinitingnan ko yung kadena. Kahit malinis naman to. Busog ako, Kaloy. Doon mo na lang ibigay kay Aling Nena. Ha? Dalawa tong binili ko para sa atin. Tsaka, bakit Kaloy na naman yung tawag mo sa akin? Dati, Dre o Kaloy Gong ah. Maririnig sa boses niya yung pagtataka at may konting lungkot. Mas mabuti nang tawagin kitang Kaloy kaysa tawagin kitang mahal ko. Sabi ng utak ko, sawi. Dumating ang araw ng pista ng San Isidro. Ito yung pinakaabalang araw sa bayan. May mga banderita sa kalye, amoy kaldereta at menudo. Ang bawat bahay ay may sayawan sa plaza pagdating ng gabi. Ito rin yung gabi kung saan opisyal na nasira yung plano kong pag-iwas. Dahil pinilit ako ni Papa. Napilitan akong pumunta sa plaza. Nakasuot ako ng maayos na polo at shirt na walang butas sa kilikili. At pagdating ko roon, nakatayo agad si Kaloy. Paano ba namang hindi? Napapaligiran siya ng 3 babae mula sa kabilang barangay. Kabilang si Samantha, ang tinaguriang muse ng sangguniang kabataan. Si Kaloy nakasuot ng itim na polo na nakabukas ang 2 butones sa itaas. Bagay na bagay sa kanya. Tumatawa siya habang nakikipag-usap kay Samantha na panayang haplo sa braso ng aking Kaloy. Oo, aking Kaloy. Doon ko napatunayan na ang selos pala ay parang acid reflux. Umaakyat mula sa tiyan hanggang sa lalamunan, maasim at masakit sa dibdib. Oh, Andrew, andito ka na pala. Nakita ko ni Kaloy at agad niyang iniwan si Samantha at patakbong lumapit sa akin. Hinawakan niya ako sa siko. Sabi niya, kanina pa kitang hinahanap. Akala ko hindi ka napupunta. Kakarating ko lang. Balikan mo dun yung kausap mo. Mukhang may balak magpaturo ng basketball sa'yo. May halong pait yung sabi ko. Sabay bawi ng siko ko. Nakasingkit yung mga mata ni Kaloy. Tinitigan niya ako ng matagal. Galit ka ba sa akin? Hindi. Hindi naman ako. Bakit naman ako magagalit? Mula nung naligo tayo sa sapa, iniiwasan mo na ako, Andrew. May nagawa ba akong masama? Sabihin mo naman.
o hindi ako mapakali. Seryosong sabi niya. Ang ingay ng sound system sa plaza na nagpapatugtog ng mga lumang kanta ay parang nawala sa pandinig ko. Ang natira na lang ay yung boses niya na sumusumbat. Wala kang ginawang masama, Kaloy. Ang puso ko ang may kasalanan. Bulong ng isip ko. Bago pa ako makasagot, lumapit si Samantha at hinila ang kamay ni Kaloy. Kaloy, sayaw tayo dali. Sali tayo. Trip to Jerusalem para sa mga binata at dalaga. Tumingin sa akin si Kaloy na tila naghihintay na pigilan ko siya. Pero pinairal ko yung pride ko. Ngumiti ako ng pilit. Sige na, Kaloy, bagay kayo. Doon lang ako sa may nagtitinda ng balot. Tumalikod ako, naglakad palayo sa liwanag ng plaza habang ang dibdib ko ay parang pinipiga. Naupo ako sa isang madilim na bench sa ilalim ng puno ng mangga. Malayo sa mga tao. Huminga ako ng malalim, pinipigilan ng pagbuhos ng luha. Ang hirap pala. Ang hirap magmahal ng kaibigan na alam mong kailanman ay hindi pwedeng maging sayo dahil ang mundong ginagalawan nyo ay tuwid at ikaw lang itong kurbada. Habang nakayuko ako at pinupunasan ang gilid ng mata ko gamit ang dulo ng daliri ko, may biglang humintong sapatos sa tapat ko. Inangat ko ang ulo ko. Si Kaloy, hinihingal siya. Basang-basa ng pawis ang noo at hawak-hawak niya ang dalawang baso ng palamig na buko. Iniwan niya ang sayawan. Iniwan niya si Samantha. Bakit umalis ka dun? Tanong ko. Naupo siya sa tabi ko. Sobrang lapit na naman. Naramdaman ko yung init ng katawan niya. Inabot niya sa akin yung isang baso ng palamig. Hindi masaya dun? Sagot niya nang hindi tumitingin sa akin. Tumingin siya sa langit na puno ng bituin at ang sabi pa niya, walang kwenta yung pista kung hindi kita kasama, Andrew. Di ko alam kung anong nangyayari sa'yo. Pero gusto kong malaman mo na kahit anong mangyari, mas pipiliin kong kasama ka kaysa kahit sinong babae sa plaza na yan. Tumingin ako sa kanya. Tuluyan ng tumulo ang isang butil ng luha ko. Ang traidor kong puso biglang dumundag sa tuwa. Pero kasabay niyon yung matinding takot. Ano ba talaga to, Kaloy? Pinapaasa mo lang ba ako o pareho na tayong may sakit sa utak? Wika ako sa isipan ko. Sabi nila ang panahon daw sa Pilipinas ay parang mood ng taong nagpapakipot. Biglang iinit, biglang lalamig, at kung minsan biglang may darating na bagyo ng walang pasabi. 2 linggo pagkatapos ng pista, nanalasa ang bagyong Egay. Dahil malayo sa syudad ang San Isidro, asahan mo na yung standard operating procedure kapag may kalamidad. Baha sa mga mabababang lugar. Malalakas ang hampas ng hangin sa mga puno ng saging. At ang pinakamatindi sa lahat, ang blackout. Ang buong bayan ay binalot ng kadiliman maliban na lang sa mga kandila at emergency light ng mga mayayaman. Dahil binabaha ang daan papunta sa bahay ng lolo niya, napilitan si Kaloy na makitulog muna sa amin. At dahil punuan ng bahay ni Papa, walang ibang pagpipilian kundi ang magtabi kami sa isang kama sa maliit kong kwarto. Dre, okay lang ba talaga na nandito ako?
Tanong ni Kaloy habang naglalagay ng banig sa ibabaw ng lumang kutsyon. Nakasando lang siya at maikling short dahil sa sobrang baha at init ng singaw ng lupa. Ang liwanag mula sa isang pirasong kandila sa ibabaw ng aparador ay nagbibigay ng madilaw at madulang anino sa kanyang muka at matitikas na balat. Oo naman, alangan namang matulog ka sa bubong ni Lola Modesta. Eh di naging bibi ka dun. Biro ko para maitago yung panginginig ng boses ko. Humiga kami ng magkatabi. Masikip yung kama. Literal na magdidikit yung mga braso namin. Ramdam ko yung init na nanggagaling sa balat niya. Ang bawat malalim na paghinga niya. Ang tunog ng malakas na ulan sa bubong na di mabisa ay parang background music sa isang pelikula na alam kong bawal panoorin ng mga bata. Nakatitig lang ako sa kisame. Dilat na dilat. Ang puso ko mas malakas pa yung kabog kaysa sa kulog at kidlat. At binasag ni Kaloy ang katahimikan. Sabi niya, Andrew, naalala mo pa ba nung mga bata tayo? Nung bago ako umalis papuntang Maynila. At ito humilig siya patagilid at nakatukod yung siko sa unan. Kaya naman, nakaharap na siya sa akin ngayon. Sabi ko, alin doon yung ninakawan natin yung mangga ni Kapitan? Hindi. Mahinang tawa niya pero naging seryoso agad ang tono. Yung gabi bago kami sumakay sa jeepney, pumunta ako sa likod ng bahay niyo. Umiiyak ako noon kasi ayaw ko talagang umalis. Tapos binigyan mo ako ng isang dakot ng text. Tsaka yung paborito mong Holland na kulay asul. Wika niya. Napatigil ako. Limingon ako sa kanya. Sa ilalim ng aandap-andap na liwanag ng kandila, nakita kong nakatitig siya sa mga labi ko bago tumingin ng diretso sa mga mata ko. Tanda ko pa. Sabi mo, itatabi mo yun. Wika ko. Itinatabi ko nga eh. Sabi niya. Sabay abot sa bulsa ng short niya. Paglabas ng kamay niya, may hawak siyang maliliit na kwintas na may pendant na plastic. Isang lumang asul na Holland na binutas at nilagyan ng tali. 7 taon ko tong dala sa Maynila, Andrew. Tuwing nalulungkot ako, tuwing nahihirapan ako sa bagong kapaligiran, tinitingnan ko lang to. Kasi alam ko, may isang Andrew sa San Isidro na naghihintay sa pagbabalik ko. Parang may sumabog na kung ano sa dibdib ko. Ang pader ng pagpapanggap na binuo ko sa loob ko ng ilang linggo ay biglang gumuho na parang lupang gumuho dahil sa bagyo. At ang nangangatog kong boses, sabi ko, Kaloy, huwag kang magsalita ng ganyan kung wala lang din namang ibig sabihin sa'yo. At ito, mas lumapit siya. Halos magdikit na yung mga ilong namin. Ang amoy niya ay unti-unti na namang nararamdaman sa utak ko. Anong ibig mo sabihin? Wika niya. Sabi ko, nahihirapan na ako, Kaloy. Iniiwasan kita kasi natatakot ako. Natatakot ako na baka mahalata mo. Natatakot ako na baka masira kung ano yung meron tayo. Ang hirap magpanggap na kababata mo lang ako. Habang gabi-gabi, ang gusto ko lang naman hawakan yung kamay mo. Yakapin ka. At
Hindi ko na natapos ang sasabihin ko dahil biglang hinawakan ni Kaloy ang bato ko at bago pa ako makapagpanik, idinikit niya ang kanyang labi sa mga labi ko. Isang halik, mababaw nung una, parang nanunuri, parang nagtatanong kung okay lang ba. Pero nang hindi ako lumaban, naging malalim, naging marubdob at puno ng 7 taong pangungulila. Ang mga labi niya ay malambot ngunit mapang-angkin. Ang kanyang kabilang kamay ay pumulupot sa bewang ko. Hinila ako lalo paitaas para sumandal sa matigas niyang dibdib. Hiningal ako nang himumulay siya ng konti pero hindi niya inalis ang noo niya sa noo ko. Ang kamay niya ay marahang pinupunasan ng mga luha sa pisngi ko. Akala mo ba, ikaw lang yung nahihirapan? Bulong ni Kaloy. Hinihingal din habang may nakakalokong ngiti sa mga labi niya. Andrew, bumalik ako rito. Hindi lang para bisitahin si Lola. Bumalik ako rito kasi hindi ko na kayang mabuhay sa Maynila na nawala yung kahati ng buhay ko eh. At ang kalahating yun ay ikaw. Napatitig ako sa kanya. Tulala habang ang ulan ay patuloy na bumubuhos sa labas. Hala, sa isip-isip ko, binata na nga talaga si Kaloy. At mukhang ako yung mananagot sa kanya. Kinabukasan sumikat ang araw na tila walang bagyong nangyari kagabi. Tuyot na ang mga baha, ang mga kalsada ng San Isidro. Pero ang baha ng emosyon sa loob ng kwarto ko ay hindi pa rin humuhupa. Nagising ako na nakakulong sa mga bisig ni Kaloy. Ang bigat ng braso niya sa bewang ko pero mas mabigat yung kaba sa dibdib ko. Totoo ba yung nangyari kagabi o baka naman nakalanghap lang ako ng usok ng katol kaya naging delusional? Gising ka na pala. Bati ng isang boses. Lumingon ako, si Kaloy. Nakadilat na pala ang mga mata, magulo ang buhok, at may pilyong ngiti sa mga labi. At bago pa ako makapagsalita, hinalikan niya ako ng mabilis sa ilong. Uy, ano ba? Baka makita tayo ni Papa. Namumula kong saway, sabay tulak sa kanya pero ang totoo, kinilig ako at ang buong pagkatao ko. Huwag kang magalala. Maagang umalis si Tito para mag-ayos ng mga nasirang bubong sa talyer. Magbihis ka, Andrew. May pupuntahan tayo. Wika niya. Saan naman? Wika ko. Basta dun sa kung saan nagsimula ang lahat. Wika ulit niya. Makalipas ang isang oras, nahanap ko ang sarili kong naglalakad kasama si Kaloy patungo sa dulo ng barangay. Tumigil kami sa tapat ng isang pamilyar at dambuhalang puno. Ang lumang puno ng akasya ni Tatang Jose. Dito kami unang umiyak bilang mga bata. At dito rin pala kami haharap sa bagong yugto ng aming buhay. Ang lilim ng puno ay malamig at ang mga tuyong dahon sa lupa ay lumilikha ng tunog sa bawat hakbang namin. Naupo si Kaloy sa nakalabas na malaking ugat ng puno. Tapos tinapik niya ang espasyo sa tabi niya. Upo ka, Dre. Naupo ako. Medyo nailang pero nangyari na yung nangyari kagabi. At ang sabi niya, Andrew,
Gusto kong gawin 'to ng maayos, hindi sa dilim, hindi dahil sa blackout, at hindi dahil nadala lang ng emosyon ng bagyo, wika niya. Ang mukha niya'y biglang naging seryoso pero puno ng lambing. Humarap siya sa akin, hinawakan niya ang dalawang kamay ko. Ang mga palad niya ay magaspang dahil sa trabaho pero napakainit. Nung nasa Maynila ako, marami akong nakilalang tao. May mga nagkagusto sa akin, may mga sinubukan kong gustuhin. Pero tuwing tinitingnan ko sila, ikaw yung nakikita ko. Hinahanap-hanap ko yung tawa mo eh. Yung pagiging pikon mo kapag natatalo ka sa holen. At yung amoy ng talyer na nakadikit sa balat mo. Huminga siya ng malalim at tumingin sa kwintas na may asul na holen na nakasabit pa rin sa leeg niya. Nung una, akala ko normal lang na mamiss yung kababata. Pero nung napanaginipan na kita na kasama ko sa altar, doon ko nalaman na sirahan na yung ulo ko. Mahal kita, Andrew. Matagal na. Kaya ako bumalik dito hindi para magbakasyon, kundi para ipagtapat sa iyo to. Ito yung secret confession ko na 7 taon ko nang tinatago sa Maynila. Napatitig ako sa kanya. Ang mga luha ko parang tangang nag-unahan na naman sa pagbaba. Pero ngayon, hindi na to dahil sa sakit o selos, kundi dahil sa labis na kaligayahan. Ang daya mo. Pinahirapan mo pa ako ng 1 buwan. Akala ko straight ka eh. Akala ko magiging abay lang ako sa kasal nyo nung Samantha na yun. At eto, humagalpak ng tawa si Kaloy at bigla akong hinila para sa isang mahigpit na yakap. Sira, kay Samantha pa talaga nagsabi ng sikreto ko. Kaya nga ako nandun sa plaza kasi tinatanong ko siya kung anong magandang regalo para sa'yo. Ah, ganun ba? Napakamot ako sa ulo sa hiya. Selos na selos ako tapos para sa akin pala yung plano. Humiwalay siya ng yakap. Hinawakan yung mukha ko at seryosong nagtanong. So, ano? Tayo na ba? Binata na si Kaloy. Andrew, at ang binatang to, sa'yo lang magpapatali. Tumingin ako sa kanya. Ngumiti ng napakalawak at sumagot ng, "Oo Kaloy, tayo na. Matagal na akong sa'yo bago pa tayo tuliin dito sa ilalim ng puno na to." At doon sa ilalim ng makasaysayang puno ng akasya, muli niyang dinikit ang kanyang labi sa akin. Isang matamis at opisyal na halik ng dalawang binatang natagpuan ng kanilang one great love sa likod ng lumang pagkakaibigan. Lumipas ang 5 taon. Nandito pa rin kami sa San Isidro, pero marami nang nagbago. Ako ay nagtapos na sa kolehiyo at ngayon ay opisyal nang namamahala sa talyer ni Papa na pinalawak na namin at may kasama na ring car wash. Si Kaloy naman naging isang matagumpay na fitness coach at sports coordinator dito sa aming bayan. Kaya naman ang kanyang abs ay mas lalong naging pandesal na pampamilya ang laki. Hindi naging madali ang lahat. Nung una, muntik nang atakin sa puso si Papa nung malaman niyang ang kababata ko ang manugang niya. Pero dahil sa tiyaga ni Kaloy na literal na tumulong sa lahat ng mabibigat na trabaho sa talyer at laging nagdadala ng paboritong serbesa ni Papa, natanggap din kami. Si Lola Modesta naman, siya pa yung unang bumili ng rainbow flag nung magka-Pride March sa Kabayanan. Isang hapon, habang nakatambay kami sa beranda ng bahay namin, umiinom ng palamig na buko,
at ang pambansang inumin ng aming pag-ibig. Biglang lumingon sa akin si Kaloy. Dre, may naisip lang ako. Naalala mo ba yung tula at siyensya ng pag-ibig na sinabi mo nung nagsisimula pa lang tayo? Oo, bakit? At eto, inabot niya yung kamay niya sa ilalim ng mesa. Pinaglapat ang aming mga daliri at pinisil ito ng marahan. Tama ka nga. Ang pag-ibig ay parang pagpapatuli. Masakit sa umpisa, nakakatakot harapin at dadaan ka talaga sa yugto na parang sugat na mahapdi kapag nadadaplisan ng tadhana. At etong ngumiti siya, lumitaw yung mga dimple ng paborito ko at ang sabi pa niya, pero pagkatapos ng lahat ng tiis at paggaling, worth it naman yung resulta, 'di ba? Tunay na lalaki na ako ngayon dahil napanindigan ko ang lalaking mahal ko. Natawa ko ng malakas sabay sandal ng ulo ko sa balikat niya. Ang pag-ibig nga naman, parang San Isidro. Malayo sa maingay na syudad, simple, tahimik. Pero kapag andun ka, nakaharap sa tahanan, hindi mo na nanaising pang umalis pa. Binata na si Kaloy, binata na rin ako. At magkasama naming haharapin ang bawat bagyo, blackout, at wisik ng tubig na darating sa aming buhay. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.